What's up guys? Don't you fishy here? Ito na yung kasunod ng previous vlog ko na kung saan natirikan ako ng tinirik ako ng Raider R150 Fi ko dahil sa patay na battery. Pero ngayon okay na siya. Still, ang vlog na to is about sa pagpakabit ko ng guys, ng Nissin Brake Master. Yan. Kasi dati nagpost na kami ni Casey ng ganito, pinost ko na rin dati sa vlog ko yan. Sino interested, kaso walang pumapatos, wala akong nauuto. Kaya ito, mapakabit ko na lang since on to tie concept na rin naman tong Raider R150 Fi ko. Unti-untiin ko na lang yung pag-tie concept ko dito. Kaya ito, pupunta kami kay kuya Jonel para magpakabit guys. Ito muna ipapakabit ko, brake master muna. Kasi sa ngayon, ang mga RCB sa Raider R150 Fi ko is itong side mirror, itong RCB na brake master, tsaka RCB na brake and clutch lever. Once na napakabit ko na yung brake master, itong RCB side mirror ko na lang magiging RCB sa Raider R150 Fi ko. Anyway nga guys, yun nga, medyo tinitipid ko lang din tong battery kasi nagamit ko na siya nung mga time na tinitirik ako na itong Raider R150 Fi ko. Kaya kasi hindi ako napagdala ng extra battery, sobrang sakit sa ulo, sobrang stress. Kaya ito, tipirin ko na lang guys, then update ko kayo kapag nakakilala ko original na ako, okay? Sige. So guys, nandito na kami kila Kuya Jonel. Ito muna kay Casey nga ayusin, tapos sunod naman sa akin nga yung brake master papakabit ko. Umalis kami ng bahay ng alas 9. Oo. Kasi kami ng alas 12. Hindi naman traffic. Ano nangyari? Wala, tinitirik ako ng Raider ko eh. Pero yun nga, okay na. Still, may ginagawa pa kasi si Kuya Jonel dun sa dulo. Kaya hindi pa masimulan tong mga motor na nakatenga dito. Kaya yun, dito kayo kapag kinakabit na yung brake master ko. Ito na lang sana yung tinataylo. Toylok daw to. Ito toylok daw. By the way nga pala guys, di ko sure kung malalagyan ng side mirror to. Kasi tingnan nyo, pag nilagay kasi yung brake master, either ma-occupy na to, tapos wala na paglalagyan ng side mirror. Kaya bahala na ako nung mangyayari. Bahala na, diskarte na ni Kuya Jonel yan. By the way guys, yan nakikita nyo na yan, binibenta ni Kuya Jonel 35k. Grabe, sobrang baba ng presyo. Okay pala dyan guys, ang problema dyan, kayo na bahala kung gusto nyo ng aesthetic wise, kayo na bahala guys. Pero 35k, sobrang na ito, sobrang mura na presyong motor. May kotse ka na, grabe. So, kung interested kayo, lagay ka sa description yung link ni Kuya Jonel guys, para kayo na ba na mag-usap niya. Ulitin ko, 35k, grabe. 35k Mazda.
siya. Nissin Brake Master. So ito na yung Brake Master guys. Tingnan nyo naman, nakakasa na tingnan. Bumili na rin ako hindi kasama to sa Brake Master pero bumili na rin ako bracket para dyan. Tapos bumili rin ako ng hydraulic switch para nag-apply ako ng front brake, may ilaw yung rear tail light. Kasi pag wala kang hydraulic switch, walang ilaw eh. Yun nga lang ang disadvantage guys, mawawalan ka ng side mirror. Kaya ang solusyon, either bumili ka ng bar end side mirror or yung bracket ng side mirror para pwede ilagay dyan. Kaya ito muna, si Casey muna pinaulo ko kasi wala akong side mirror eh. Yung brake ang lakas eh, lakas ngayon ng brake, grabe. Unlike nung dati, hirap kailangan ko pang diinan na sobra yung front brake ko bago mag-apply, bago kumagat yung brake. Nabili ko to ng 2.5 guys, 2,500. Binibenta ko ng 2.3 kasi wala namang bumili, kaya pinakabit ko na lang. Ang bala ko sanang bilhin, meron kasi nabibiling ganito, may kasama ng kabitan ng side mirror. Eh kaso wala, ito na talaga nabili ko, kaya ayun, pinabit ko na lang. So ayun, maraming salamat kay Kuya Jonel sa pagkabit na itong Nissin Brake Master. Satisfied ako sa naging resulta kasi medyo clean look ng datingan, di ba? Thai concept na. Bibili na lang ako ng side mirror para kahit pa paano may makita man ako sa gilid ko. Hirap lumingon-lingon eh. Ang hirap ng palingon-lingon. Several days later. Yes guys, several days later. Tingnan nyo naman, di ba? Nalagyan ko na siya ng side mirror. Bumili lang ako ng side mirror bracket. Ito, side mirror bracket na yan. Nagkakahalaga yan ng 100 pesos. Kaya buti nga, sumakto siya eh. Kasi tingnan nyo, may space pa talaga. In-adjust ko lang tong holder na to. Tapos ayan, buti nga manipis lang tong side mirror bracket na to. Kaya yun, nalagyan ko siya ng side mirror. And then itong side mirror, yung chrome. Katulad na itsura ng sa stock ng Raider Carb. Nabili ko to ng 250, pero dun sa shop ni Sir Marc, binibenta lang nila ng 150 to guys. Murang-mura, 150 lang. Meron ka ng chrome na side mirror. May gusto na akong sabihin regarding sa Nissin Brake Master na to, since may mga napansin ako. Una-una, itong mga bolts. Itong bolts na yan guys, expect nyo nang hindi yan stainless. Kasi obvious naman, tingnan nyo, nagkakakalawang na siya. Kinakalawang na, naulanan lang konti, may kalawang na. Same here, ganoon din, hindi siya stainless. Tapos itong mga gold na yan, itong gold na to, ito, tapos yun nandito, ano yan guys, plastic lang. Hindi siya talaga gold na ewan, plastic lang to. Parang andari kasi ngayon, tingnan nyo na ko agad. Although may mga nabibili naman na ganito, na gold plated, na mas magandang quality. Ito rin, mga napapansin ko kasi naka Nissin Brake Master, nagpapalit sila ng gold bolts para hindi kalawangin yung bolts nila, di ba? Ganun din ang gagawin ko dito, pero bago ko gawin yun, syempre bibigyan ko muna kayo ng info kung anong may expect nyo dito sa Brake Master na to. Then ito rin guys, ayan, parang plastic lang sila, plastic lang yung quality, hindi sila ganun high quality kung tutusin. Still functional naman kahit pa paano, pero yun nga, papalitan ko na lang. Adjustable din naman to guys, pwedeng mapalapit sa'yo, pwedeng mapalayo. Same here, ganun. Itong buong Brake Master na to guys, alloy talaga to, hindi siya plastic or what, alloy siya. And ito na yung levers, alloy din to. Yung mga bolts lang talaga, and yung mga ganito, plastic, is I think much better na palitan para gumanda lalo yung quality ng product na to. Ang isa ko lang nakikita ng advantage dito, hindi na yung side mirror, kasi yun nga, nagawan ko naman ng paraan paano na makabitan sila ng side mirror, and may nabibili naman na ganito na may side mirror holder. Yun nga lang, magpapalit ka ng hydraulic brake light switch para pag nag-apply ka ng front brake, meron kang ilaw sa likod. Yun lang naman yung nakikita kong disadvantage ng Nissin Brake Master na to. Still, okay pa rin naman siya. Tapos, di ba, magmumukha na siya talagang Thailand style. So, yun guys, ulitin ko, nabili ko to ng 2,500 sa Caloocan. Pero ngayon, mas mura na ngayon to, panigurado. Kasi dati ko pa nabili to. Kaya, plug and play lang siya, universal din siya. Yun nga lang talaga, expect nyo na yung mga bolts, kinakalawang.
Kaya much better na palitan nyo na yan. Papalitan ko rin to ng gold balls guys. Kaya pinakita ko lang muna sa inyo para mas lalo siya maging clean look, di ba? So ayun, ganoon na siguro guys. Pasaglit lang na vlog para ano lang, mabigyan ko lang kayo ng impression or feedback regarding sa quality ng Nissin Breakmaster na to. If ever man na magkaroon ulit ng issue, if ever man na may mapansin pa ulit ako, i-update ko na lang kayo. So yun, yung mga drill, ride safe, peace out.